waves cut through me, hypnotized. Hello po. So tapos na po yung ating pagbakuna. Actually kanina pa po natapos. Around ano po yun, 2 PM ng hapon. Nakarating po ako doon ng mga around 11:20 ng umaga. So by estimate more than 2 hours, no? And by estimate po nasa ano ako noon, nasa number 90 on the list. So andun kami sa gym na malalayo yung upuan, and then pag tumayo yung lima, tatayo kami, tapos tatayo kami lahat, lilipat na naman kami ng upuan. Ganun po yung nangyayari hanggang naabot yung aking time, no? Tapos kasali na po doon yung screening, nag blood pressure po sila, temperature, pulse rate, cardiac rate. Tapos sa computer, naka-deanaw po ako sa computer. May computer doon, binigyan din ako ng card. Ibig sabihin na yung mga nagsasabing pwede ba sa bahay na lang kami injectan, ganyan. Medyo mahirap kasi sinong magbibigay ng card sa inyo or yung paano ma-encode sa computer. So ibig sabihin doon talaga sa designated ng government, kung doon talaga kayo assigned, doon kayo magpapabakuna. Kasi meron pang ano po, screening and also documentation. Tapos advice, meron din po. And tapos after vaccination, rest lang ng 30 minutes. Medyo tumaas ng konti, no? Medyo tumaas ng konti before pa the vaccination, before pa the vaccination. Kasi nga ano, medyo may slight hypertension din nga ako. So meron nga ako maintenance for hypertension, pero mild lang naman yun. So nung mahigit isang oras na nandun tayo sa gym, tayo upo, palipat-lipat. So siyempre, panghali na yon, alam ko itong blood pressure ko medyo tataas ng konti. Medyo tumaas nga, then rest lang vaccination, upo lang, tapos chinecheck yung blood pressure ko. For 2 takes more, then bumaba lang din naman ang kusa. So ano lang po yun, medyo mainit lang yung lugar, natural po yun dahil tanghali po yun, isang gym sa ano. Okay, may yung signal natin nawawala ng konti. So ang tips ko po, parang hindi mahirap po mag CR, no? Parang wala kang dapat, parang wala kang planong mag CR din, kasi kung magsi CR ka, malito kung saan ka uupo ulit, kasi nga moving yun eh, moving yung chair ninyo, lilipat-lipat kayo ng chair. Kung nag-CR ka tapos hindi mo kakilala yung katabi mo, baka hindi niya ma-reserve, so mawala ka sa pwesto. In other words, assume na hindi ka iihi ng 2-3 hours. Yan na lang i-prepare mo. So, siyempre mag-hydration ka before ka pumunta doon, pero dapat umihi ka muna. Yun ang suggestion ko, before ka talagang pumila doon. Kasi uminom ka na madaming tubig, tapos hindi ka pa nakapag-ihi, din maihi ka doon, mahirapan ka. Pero siyempre, kung naihi ka, siyempre umihi ka na lang din. Pero yun lang, ikausapin mo yung katabi mo na ikaw yung nasa next in line, yun din. Magdala ka po ng bag na ano, yung tote bags, yung puting bag nga na kahit ano pwedeng ilagay. Kasi siyempre binigyan kami ng pagkain, tsaka tubig. So siyempre nagpapasalamat tayo doon, pero actually hindi ko nakain kasi mahirap kumain ng naka-mask, tsaka face shield, tsaka walang lamesa. So mahirap talaga kumain. So ang ending, ayoko naman itapon sa basurahan yung pagkain. So ang actually nandito pa rin, dala-dala ko pa rin yung pagkain. Ayan, no, kakainin ko siyempre ito. Pero siyempre, nangangawit na yung kamay ko. May mineral water pa. Ayaw ko rin naman din itapon yun. So, meron pa akong ibang mga, may papeles pa akong dala na galing sa kanila na pinin ko sa bahay. So, kung may lalagyan lang ako no, na sa shoulder ko lang, mas madali kasi nga matagal ka din doon sa gym, no, mangangawit na yung kamay mo. And honestly, pati yung aking headset nakalimutan kong dalhin. So maganda sana kung maka-music man lang sana ako, lalo na kung may internet kayo sa cellphone or maka-video kayo. At least dalhin nyo na lang yung headset nyo. Ako sa sobrang pagmamadali at saka pag-excited, nakalimutan, naiwan ko pa yung headset ko sa bahay na ang purpose nun para maka-live, para maganda yung audio ko sa inyo. Pasensya, kaya hindi masyado maganda yung audio ko kanina, pero at least yung idea lang ng vaccination nakita nyo na, no? So yun, very ano lang naman, very easy. Siyempre pabalik-balik lang yung video doon kasi informative videos yung nandoon sa harap namin. So maganda po. At saka yung bakuna talagang walang problema, no? Ang feeling ng bakuna ngayon is really like a flu vaccine, no? Flu vaccine ang pakiramdam. So sino pong nakapa-flu vaccine dyan, ganun po ang pakiramdam ng Sinovac, no? At least I can speak for Sinovac. Kasi nga ang Sinovac is just as the common traditional vaccine like a flu vaccine. So yan po ang naramdaman ko. Wala pong pagkahilo, no? May joke nga daw na nakakalabo daw ng mata kung tinatanggal ang eyeglasses. So hindi naman talaga totoo na nakalabo ng mata. And I'm really so thankful talaga po. Very thankful sa mga tao nandoon, no? Parang ano, parang feeling ko parang eleksyon, may mga ano, may mga tao na nag-a-assist sa iyo, ganyan. Karamihan nurses, hindi teachers. Pero kung election, teachers yung nag-a-assist. Pero ganito po, ano po, you're very thankful because they're giving their time for all of us. So I would like to thank all the volunteers po na nandyan, nag-check ng BP, nag-e-encode, nag-organize. Ay talaga po, everybody is helping, no, to solve the pandemic. Talagang ano po talaga, nakakataba ng puso, no? Parang ano po, nakaka-inspire, no? So sa mga nurses, volunteers, everyone, no? Thank you, maraming salamat po sa sakripisyo dahil ako nakauwi na, alam ko kayo nandyan pa rin and ilang araw pa kayo dyan, no? I mean, ilang buwan pa kayo dyan, 'di ba? Ganun yan eh, kasi buong Pilipinas yan eh. So thank you po sa sakripisyo, no? But of course, unahin natin si Lord dito sa binigay niyang provision sa atin na bakuna na ito po ay solusyon, breakthrough para sa pandemic na ito. And then pangalawa po, siyempre ang ating presidente, si Presidente Duterte, and of course si Senator Bongo, si Secretary Galvez, si Dr. Duque. Maraming salamat po sa inyong lahat, no? Kasi po tinuruan po ako ng nanay ko na dapat ikaw ay magpasalamat, lalo na kung libre na binigay sa iyo. So ako po ay nagpapasalamat, ito pong binigay sa akin ay libre, pero ito po ay makaka-save na ng buhay ko, no? So ibig sabihin na napakalaking tulong ito at saka talagang dapat nating i-recognize ito kasi kung hindi ka pa magpapasalamat, ibig sabihin, iba talang talaga ugali mo kasi binigay ng libre sa iyo, magko-comment ka pa ng kasamaan. So ito po, libre, bigay, at saka yung efforts, alam natin na yung efforts na binigay ng ating mga government officials ay andun po, binigay po nila ang lahat. At saka salamat po sa inyo at binigyan nyo kami ng opportunity na mabakunahan at maproteksyonan, no? Kasi sa totoo marami po tayong kakilala at kaibigan na wala na ngayon dahil hindi sila nabuktan ng bakuna at it's a privilege po na we are still healthy at ngayon ay nabakunahan na. Thank God po yan, no? Thank God po yan. So yun po, at so I would like to encourage everyone, no, to have an open mind. At least nakita niyo yung aking mga videos dito for this day, yung sistema, and I expect ganun po ang maging sistema ng buong Pilipinas. Gym, then mga classrooms, then injection na, then rest for observation, then uwi na. Estimated time, 2 hours to 3 hours. Wear clothes lang na ano, yung ano lang, huwag mainit, yung huwag masikip, relax lang, dala kayo ng paypay, ganun po. So, kung malamig naman ang panahon, walang problema, pero nagkataon na parang papuntang summer, siyempre mainit yan. Okay, so ganun po at thank you Lord, no? Thank God for this day. Ito po yung pinagdadasal natin. At saka kahit anong bakunang darating, lahat po yan ay effective. Kaya ng isang video ko sinabi na lahat po yan ay 100% protective in severe disease, no? So lahat po yan ay nakaka-lessen ng severity ng sakit. And hindi naman natin talaga yung bang dapat hindi man lang tayong magkasakit. Sometimes kasi talaga natatamaan pa rin tayo kahit may bakuna. Pero ang pinaka-importante dyan, hindi ka maging severe. At yung nabasa nga natin, hindi pa nga raw ma-hospital. So okay, yun ang pinaka-the best, di ba? Super less ang severity na hindi na na-hospital or na-ICU pa man. So yun, breakthrough po yan at nakatanggap na po tayo. And I will do some more reviews. Kung anong nararamdaman ko, ipapromise ko po yan. Kung may naramdaman ako, kung nilagnat man ako, nag-chills man ako tonight, magla-live po ako. Kahit anong oras po, para maramdaman, malaman nyo talaga yung truth, no? Kung meron ba mangyayaring chills, fever, or anything, or hilo man lang, live ko rin gagawin yon kahit alas 2 ng umaga. Pero kung hindi po, ibig sabihin tulog na tulog ako nung wala akong nararamdaman. Promise ko po yan na hindi ko tataguin kung may nararamdaman ako. Dahil bilang doktor, kahit man may maramdaman ako, alam ko naman na normal yun. Hindi naman kailangan itaguin yun. Pero gusto ko rin sabihin ano yung pakiramdam na yun, no? So, that is for Sinovac, no? I'm just speaking for Sinovac. Okay? So, thank you po at magandang araw sa lahat and God bless all of you po. Sige po, thank you sa lahat po nag-comment. Glee, Joy, Geraldine, Evelyn, thank you po sa mga stars. Si Maylendi, Boyet, Darwin, Yam, thank you Yam. Thank you for sa stars. Vlad, Digna, Lynn, Casimina, thank you. Yan po at God bless po sa inyong lahat. Thank you po. Cindy Mel, thank you po. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating tahanan at pagsubaybay sa mga kaganapan na nangyayari at sa ating tagumpay na natatamo dyan sa Indonesia. Hopefully, we will see you again in our next update. God bless.